Guys, welcome back again sa aking channel. So for this video is pupunta po tayo sa... Saan tayo is? Carmen. Oo, pupunta po kami sa Amazing Carmen dahil kakain tayo doon ng balot. Kakaon ka ng balot is? Jollibee daw guys. Hindi yung Jollibee yung pupunta natin. Kakain tayo doon ng balot. So abangan nyo po guys pagka next clip nitong video kasi pupunta kami. Magmumotor lang po kami. So kailangan meron tayong mask. Yan, mag-mask guys. Tarong is. So mag-mask. Kailangan po talaga mag-mask, no? Yan. Si Iron Man po talaga yung mask ni Is. Yan. Suot mo to is. Tapos ako, meron din ako ditong mask. Yan. Dahil magmotor lang kami doon. Siyempre kasama ko po yung aking asawa. Very supportive po talaga. Yan o yung pink helmet. Tapos yung asawa ko is naka-helmet din. So yan guys, kakain po tayo doon ng one of delicacy in Philippines. Ang balot. Yan. So abangan nyo po. So ano pang hinintay natin? Let's go na! Tara is, ready na guys? Ha? Ready na ka? Tara? Tara? A few moments later. So, ayan guys, i-on na po natin.
yun na nga guys, nandito na po tayo sa Carmen, Amazing Carmen dito sa Cebu. Yan po, so itong area na po, ito guys, is isa po itong pantalan. Yan o. So yung sa likuran ko po, yan po yung mga, yung barge, yan o. So kakain na po tayo ng balot together with Easy James. Tara is!
sa akin. Magkasbot na. Yan guys to. Apat pa yung natapos kong na balot. Yan. Si Iso hindi pa natapos. Tapos ka na, Is?